Ito na yung aking order. Sana dumating na. I-unbox natin. Welcome to another crime Kuha ka kutsin nyo. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Wala, gaya ka. Ko. Yan. Unboxing podcast. Imitate pa naman. Kaya tayo na ito. Ah. Ano kaya? Orange ko. Orange crush. Pang ano yan? Pang healing? Panggiling. Okay, para namang... Ano na ito? Anong orange crush nito? Amplifier? Orange ko. Orange crush. Orange. Kaya ko ano ka. Yan lang ano. Yan talaga. Ano ba to? Ano to? Orange crush pag ano? Pandurot na. I'm gonna set your place on fire. I'm gonna set your place on fire. Paano yun na ano naka-crush? I'm gonna set your Paano place nga on saan? fire. Let's get Saan nga higher. ka? Pag-buhay? Ang likod. Okay, i-demo ko lang yung nabili kong amplifier. Orange crush, 20 watts. Bali, lahat muna natin yung saktong cables para sa safety ng ating amplifier kasi dapat ito muna talaga yung mga cable bago tayo switch yung phone. Ayan po. Then, lahat ang data niya ay naka ano natin na turn back natin yung treble. Turn back ang treble, turn back ang middle, turn back ang bass, yung in, turn back ang pin. Sound test. Then, turn back ang pin. Yung ating 1 o'clock ang treble, then 2 o'clock ang gain, ang middle, then ang bass ay 11 o'clock. Balik ulit natin sa kickstart bakla. Bass. Gawin natin 1 o'clock ang bass, 11 o'clock ang middle, then 2 o'clock ang treble.
Then, gawin natin 3 o'clock ang middle. Ang bass ay 4 o'clock ang bass. Then, ang treble ay 11 o'clock. Oops. Gawin ulit natin 9 o'clock ang bass. Ang middle ay 12 o'clock. Then, ang treble ay 3 o'clock. Basta sa pitch, dito tayo natin. Pick up. Okay, punta naman tayo sa dirty channel. Dirty channel naman tayo. Balik natin sa ating 12 o'clock bago tayo pumunta sa dirty channel. 12 o'clock ang clean, 12 o'clock yan. Then, 12 o'clock muna yung dirty. Bawasan natin ang gain ng 9 o'clock. I'm sorry, diba? Yung gain ng 9 o'clock. Medyo wala. 10 o'clock. Dirty channel natin. Gain, 12 o'clock. Bawasan natin ang dirt ng 9 o'clock. Okay, balik natin sa 12 o'clock. Mas malakas yung 12 o'clock pag dirty. Balik natin sa 3 o'clock. Sagad natin bulo. Masyado malakas, diba?